iniwan nila ang cellphone. Hello everyone! Pasok ko na ito. Gusto ko lang makuhanan yung sound ng, ewan ko kung anong insect. Ayun. Hello everyone. Michael Kiambao, Ma'am Kuratsa, naka-play po. Nakikinig po ako ng kwento niya. Dalawa kami. Alam niyo bang licensed architect ang asawa si Don P. Pero nag-apply po siya kami dito sa Target. Sa ano po, sales. Siya nag-apply. Yung orientation, tanggap kami kaagad. Nag-orient kami, orientation. Ma'am Cathy playing 16 minutes Duterte songs. If you have varicose veins, Michael Kiambao going to you. Mahirap pong mag-apply. Maganda po kasi dito sa post office dahil maraming benefits. Hindi naman po sila agad tumatanggap. So, na-time na si Don P. Gold trophy that Mr. Beast had given to one of his winners. He took it straight home and used it. Pero after 2 years, nakabili na kami ng sasakyan. After 2 years po, hindi nakabili kami kaagad. Kasi ginamit niyang pang-over yun. Okay? Yung taon din po na yung bumili kami. Nag-over po siya, naiiyak-iyak din siya kasi hindi naman niya po talaga ginagawa sa Pilipinas yun. Degrading po talaga kasi hindi naman kami dito professional. Professional kami sa Pilipinas. Mga graduate kami, may degree kami, ganyan. Pagdating dito, need mo ba mag-apply or mag-work, kumuha ng units para ma-practice mo kung ano man yung natapos mo. Pero si Don P, matagal lang pinadala dito sa Amerika ng kanyang company. At saka nag-work siya sa Malaysia as architect din. Pero license siya sa Pilipinas. So makaka-relate dito ibang mga professional na nag-abroad. So yun ang 10 minutes, Michael Kiambao. Ma'am Cathy, naka-play. Pero may ads ka po, Ma'am Cathy. Until now po, nag-work ako sa Target. Mahirap po. Mahirap baka samahan yung mga... Reels, naka-reels, ano pa to? Pero mas mahirap baka samahan ng Ads. dahil Duterte songs. papasya po yung iba. Hindi naman Michael Kiambao. yung mababait din. Sa akin Naka-play naman, na. sa akin mabait yan. Marami pong bully dito. Mga ibang lahi. Minsan ibang lahi pa yung bully, hindi yung mga Amerikano, mababait sila. Yung unang-unang naging kaibigan ko, puti po siya, sabi niya sa akin. Shout out sa'yo. Hindi mo nang babanggit. Si Su. Hi Su. Binanggit din. Sabi niya, huwag ka magpapabuli dito pag alam mo na binubuli ka, lumaban ka, sabi niya sa akin. So, ganun po yung ginawa ko. Ayun, marami ako nakabangga. Sa una po mahirap talaga. Pero matututunan mo din. Parang degrading po rin, inuutusan ka, ganyan, hindi ka sanay na inuutusan. Eh, pero for the sake na kumita ka. Kasi proud naman po ako kasi tinulungan kami ng mga kapatid ko. Kung kami tumira sa ate ko, libre po lahat for 2 years. And then, nag-decide kami lumipat, mag-rent, ayaw ni ate. Sabi niya, ba't ka mag-rent? Bumili kayo. In short, nakabili kami after 2 years ng isang maliit na kondo. Which is yun ang gusto ko dahil duwag po ako. At saka mas mura-mura yung kasi malaking bahay. Depende po sa lugar. Discover. May magbibili ka ng maganda. Pero, hindi sa main street, ay hindi sa main, busy area, gano'n. Nando na lahat. So, ayun po. Nakasunod ako na ako sa Target. Sa Target po, nagtatawa ko. Dapat po, Discover, play kita dito. pero naisip ko, ito ko mag-retire. Pero wala lang bakas. Discover, tamsak lang. Mami Tess! Naka-silent, madaling ano. Ito po, papasok ako ngayon. Yung po, ang saysay ng aking kwento, ng aking buhay. Pero ngayon po, si architect, may maganda na rin siyang trabaho na maganda ang benefit. Sa post office po siya.
17 minutes, discover. dahil professional sila rito. Dito sila kumuha nag-aral para ma-practice Discover naka-play, 17 minutes, pero walang bakas. na sila. Discover. Habang kami ni Donnie ay kumakayod pa rin. Pero Mami Tess, going to you. exercise namin to, thankful pa rin. So yun lang po. Ganun lang po muna. Kwento ng aking buhay ng unang dumating kami dito sa Amerika. Alright? Papasok na tayo. Ito po, kumakain pati sa YouTube. Nag-i-enjoy. Kumikita ng kaunti. Nag-i-enjoy. Salamat po sa inyo sa kontak. Lalo-lalo po sa mga kaibigan, kapatid, kamag-anak, sa mga anak. Sa lahat po ng sumusupport sa aking channel. Salamat po. God bless po. Nagtutunan po yung channel ko dahil sa inyo. Thank you po. Thank you. Sa aking bali-bali. At saka sa mga dahil kayo na lagi nandiyan. Nag-guide sa akin. Hello po. Kabsat Inamix. Inamix going to you. Nasa ads pa rin. Ma'am Papi, ang iyong Duterte song. Nasa harang pa. Michael Kemba playing. Nanay Pepay, nakatambay lamang po. Going to you po, Inamix. Hi, Yetski. Yetski. Good evening. Mega love shout out. Going to you po, Inamix. Inamix.
Thank you din po, Discover. Nandito po. Pero hindi makakabakas ito. Tamsak lang siya. Ano kasi ng anak ko yan? Si cellphone niya. $12 bihon and chicken. Mix. Hello, Yatski. Good evening po. Thank you so much po sa pagpunta. Sino pala to? Ikaw ba to? Ano? Alfredo Mix? Sa Alfredo Mix ito. Tignan ko. Ay, hindi. Prox at iba pa. Sige, bigyan kita ng damit. Prox. Bigyan kita ng damit. Nagpi-play po ako, Kabsat. Good evening po. In a mix, 12 minutes. Mami Tess. Oo nga pala si Mami Tess pa. Mami Tess. Ito. Itong Angel sa'yo, Mami Tess. Yung second channel ko na. Ayan, Ma'am Cathy Bantayagila. Ma'am Cathy. Kamusta na kaya si Duterte? Going to you, Mami Tess. Eight minutes and 54 seconds. Happy 67th birthday, pang tamsak 26, Mami Tess. Ang ganda naman yan. Kanta ni Duterte. Prox TV, ito, ino-open ko ang channel mo. Ito po ang latest mo, September 7, 2024. Ito ay 2 minutes. Andiyan na naman yung aso ko sa baba. Ginagalaw yung ating camera. Yan po. Michael Kiambao. Naka-play pa rin po, Michael Kiambao. Thank you so much sa lahat. Yetski, naka-play na po. Prox TV. Dinamix may ads pa. Mami Tess, happy birthday. Mama Kuratcha, na how I got hired in the US. My first job and almost 11 years at Target. Ayun. Ma'am Cathy, naka-play na. Discover. Pang tamsak, 39 ito. Tamsak 39. Nay, may ads ulit. May harang po ulit. Ma'am Cathy. Reels video na yun.
Ayan, Ma'am Kuratsa, L19 ito. FYG, naka 15 minutes na. Out of 21 minutes, tamsak time. Mix, 18 minutes po ang ads mo sa 12 minutes. 18 minutes po ang harang mo po. 18 minutes. Thank you so much. Yan. FYG, still playing. And Ma'am Kuratsa. Mami Tess, like 26. Si Ma'am Cathy Bantay Agi. Si Ma'am Cathy, may ads pa rin. Si Discover playing, si Michael Kembaw naka-play din. Nakababad lang kay Nanay Pepay tsaka kay Ma'am Icon. Thank you so much. Prox at iba pa. Prox, plus 1 subscriber to you. Tamsak 22, plus 1. Okay. Plus 1 subscriber to you. Thank you so much, Bell All. Prox. Tito Apple. Fully watch itong Tito Apple, fully watch po itong Robinson's Galleria. Hi, 88 lovely birds. Sisi Lucy. Adi, assalamualaikum. Ang galing, mag-play tayo. Tamsak 6. Tito Apple. Ma'am Cathy, nasa articulation training ka pa. Going to MRT. Nag-love shout out po. Sisi Lucy. Mag-play tayo. Tito, video to po kay Tito Apple. Going to MRT. Opo, Yetski. May isa pang video. Okay, bell all na yan. Dito tayo sa hindi ka na nag-upload, kabsat. 21 minutes. Dito tayo sa susunod. Kainan na 3 minutes and 55 seconds for Prox at Prox. Ma'am Kuratsa, thank you so much, still playing. Uy, nasa harang pa rin na Ma'am Cathy. Discover, naka-play. Si Michael Kambao naka-play. Dito Apple, may harang ka po 3 minutes and 50 seconds. Si Mami Tess, birthday, 2 minutes pa po. 2 minutes pa po. Thank you so much po sa lahat. Puntahan natin si Sisi Lucy, 88 lovely. Ma'am Cathy, nasa ads ka pa. Nagpapaharang kay Ma'am Icon.
FYG, 1 minute na lang, matatapos na. Vinamix, 18 minutes po ang ads mo. Naka 10 minutes pa lang. Ma'am Kuratya, video 2. Natapos na ang 17 minutes. Okay, si 88 Lovely ano. Dali 88 Lovely. Nag-open po ng ano channel. 12 minutes, Jollibee, Ma'am Kuratya. 88 Lovely, going to you. Thank you po. $20 birds at home. May ads ka po. 88 Lovely. Hello, Chard. Plamara. Chard Plamara. Kabsat nati. Nag-love shoutout. Puntahan ko po kayo. Sandali po. FYG, another video. $19. For FYG. Malapit na. Dito na lang kita ilalagay. Kabsa. Michael Kiambao. Kamsak +1. Welcome po. Crocs, naka-play. Si 88 Lovely Birds, naka-play. Ayan, okay na to. +1 subscriber to you. +1 subscriber for you, Michael Kiambao. Okay, kabsat napi. Chard, nandito ako sa latest mo. 13 minutes. Kabsat nati, our sharer for this second talk, Sister Gay. Sister Gay. Thank you so much, si Lucy. Ko naman po, play natin. Chard, dito po. Thank you so much po. Naka-live ka po ba, Cactus? Si Cactus kaya naka-live. Si Lucy na lang ano. Ay, kabsat natin, naka-play ka, tas naka-play na yung aron mo. Naka-play na rin yung perks mo. Si Lucy, going to you po. 88 Lovely Birds, playing. Mami Tess. Baka natapos na ito. Hindi. Matatapos pa lang yung ano. Discover.
Fully watch na ito. 17 minutes. Another plane, another 17 minutes discover. Let's go to Sisi Lucy. Another video, Mami Tess. Discover another video. Chard Plamara naka-play. Ay, hindi pala play. Ay. Gawin to po si Lucy. 6 amazing friends, thank you so much. Ma'am Cathy, naka-play po. Si Lucy, gawin to you po. Kabsat natin naka-play. May ads ka po, kabsat natin. 8 minutes ang ads mo. 3 minutes. 3 minutes po mahigit ang ads mo, kabsat natin. Gawin to you, si Lucy. Ito Apple, going to MRT, Tamsak 3. Ads po si Lucy. Ayan, parking na. 88 lovely birds, naka 6 minutes na. Happy birds at home. Dito Apple. Makasang ko lang. May ads ka po, Tito Apple. Discover, naka-play ka lang ha. May harang ka din, Discover. Kabsat natin, dalawang play mo. Yung perks mo na latest live mo, tsaka ano, perks mo sa premiere ko. Tsaka, eto, may ads ka po. Salamat sa nag-grab ng Jollibee. Si Jollibee po, pangatlong video po, Mami Tess. Naka-ads pa rin. Ay, di, okay na ang ads mo. Discover. Nasa main video ka na po, 17 minutes. Okay, naka-play na si Mami Tess. Ma'am Kuratcha. Ay, si Inamix. So, mahaba ang ads mo, Inamix. Thank you very much din po. Mahaba ang ads mo, Inamix. Katatapos lang ang 28 minutes na harang kay Inamix Vlog. Nasa main video na po, ito ay 12 minutes. Bihon at chicken. Buhay America, 4 minutes na lang po. Buhay America sa Filipino Cravings. Tamsak 72. Yun.
Yan, tamsak 72, Mama Kuratsa. So, FYG, mahaba pa po. 8 minutes pa lang po ang natapos sa 19 minutes mo. Chard Plamara, ang iyong bantay muna tayo sa barangay. 7 minutes pa. Ito ay tamsak pangalawang tusok. Pangalawang tusok. Okay, next. Si Jetski. Crocs at iba pa. TV. Tamsak 7. Thank you so much. Naidikit ko na rin po ang nag-play sa'yo na support channel ko. Yetski, thank you so much. Okay, another video, Yetski. Mag-upload ka pa, Yetski. Kasi years ago na ito. May 4 years ago pa pa. Okay. Wala na yung recent mo. Dito tayo sa... "21 minutes, Yetski, 21 minutes, video 3, 21 minutes. Haircut muna tayo. Thank you so much, Nanay Pepay. Nandito lang po ako, Nanay, sa iyong channel. Nandito ka po sa kabila. Kayo po ni Tito Apple. Sa kanitagsat na ako. Plus subscriber ka po. Chard. Bell all. Ma'am I-connect, thank you so much. Thank you so much po sa lahat. Subsat natin naka-play, dalawa po ang play mo, live tsaka itong video. Thank you so much, Ma'am I-connect. Malapit na rin dumating ang may-ari ng cellphone. Kaya bilis-bilisan natin. Babad lang si Lucy. Sino ba yun? Nasaan na si Lucy? Ay, nandoon na. Nasa gilid. Ma'am Cathy Bantay Aguila, naka-play pa rin si Duterte. Thank you so much po. FYG, nasa video to ka pa rin. 10 minutes pa. FYG, 10 minutes pa po. Ma'am Kuratsa sa Jollibee. Two minutes na lang po, Ma'am Kuratsa. Okay, tamsak 72. Ito Apple. Natapos na po ang video 2. Going to MRT, Robinson's Galleria.
Will Deal, thank you so much, Will Deal. Good evening. I will play your video here. Except natin, naka-play ka pa din. Eight minutes, L28, no traffic. Discover, nandito ka pa rin, kabsat. Pangtamsak, 81 ako, pero walang bakas, Discover. Ayan. Ito yung music mo. Ewan ko kung bakit tayo makabakas sa minor kasi may-ari na. Si Lucy nakatambay lang. Will Deal, playing na po. Watching na po your latest. Okay. Chard, Plamara, nandyan ka pa. Playing pa rin yung 13 minutes. 21 minutes naman kay Rox at iba pa. Hala, si Ma'am Cathy, hindi pa rin natatapos itong Duterte song. May mga ads siya. Mami Tess, Jollibee, Tamsak 42. Okay, another play, Mami Tess. Ano sabi? Thank you so much, Ma'am Coracha and FYG. Thank you po. 88 lovely. Naka 13 minutes out of 20. And still continue playing. Si Will Deal, 2 minutes out of 8 minutes and 5 seconds. Mami Tess, video 3, Latundan. Mami Tess, video 3, Latundan. Prox TV and Chad Plamara playing pa rin. Winamix. Tamsak 107. Nanay Pepa, yan Mamay Connect nakatambay. Okay. Si Kabsat natin nandito pa rin tsaka dun sa kabila. Babad lang si Lucy. Nagte-teleport si Chard Plamara. FYG, 4 minutes pa. Alfredo Mix, malapit na matapos ang perks mo sa premiere ko. Ano na lang. 13 minutes na lang. Tapos na, Maribel Janeo. Punta natin si Indaytonet. Thank you so much, Maribel. Punta natin si Indaytonet vlog. Yan, Indaytonet, nandito na ako. Bye. 2 hours, 26 minutes. Naka-ads pa rin si Ma'am Cathy. May upcoming
Assassin's Creed still playing. Ayan, natapos na pala si ano. Wala nang nangyari. Discover, natapos na itong dalawang mong 17 minutes. Fully watch na ito, Ma'am Cathy. Nandyan na yung anak ko. Yan, fully watch na si Ma'am Cathy. Water please. Apa ya? Nabanog ka? Kamusta po? Will this still playing your latest? Child! Fully watch na child. Thank you so much. Still playing Crocs. Will deal, this is like 37. Hardin, a waterman please. Hold. Like 37 for you. Alright. Ito naman. Hirap naman ito. Si Lovely Birds, 2 minutes na lang. Matatapos na ang 20 minutes mong Happy Birds at Home. Tamsak 33. Thank you. Sa pila ko, pamidang ko na malapit sa miserable na. I was no. Nasaan ang cellphone ko, ma? Thank you. Sana, thank you. Kapag sukat. Gabog sukat. Kapsat natin natapos. Lipat na lang kita dito. Kasi kinukuha na ito. Kinukuha na yan. Ayan. Latunda na manites. Tamsak. Ay, natapos si ano. Bakit ako natalo? Minom lang naman ako. Sino yun? Hindi ko tuloy nakita. Odelfra! Alfredo Mix, inumpisahan ko na ang perks mo ha. Salamat sa pagbunta kaninang mahaba-haba kong premiere. Kailangan natin ng views. Mababa ang views. Going to you, Odelfra. Subset natin. Ito na po. Uy, may ads. Ma'am Cathy. Ay. Concept natin. Pangalawang play, pangalawang ninja sa iyong latest. Delfra. Ito na. Uy, ang laki na ng bahay mo, Delfra. 36 videos pa lang pero umaabot na ng almost 4K. Congratulations, paldong. Eh di naka-achieve mo na yung watch hour mo, Kabsat, Delfra. Alam niyo ba yung ano, napuntahan kong live kanina? May isang karaoke video daw siya. Ano? Sa isang araw lang na wala pang 24 hours, naka $99 daw siya dun. Kasi ano, viral.
Yan. Haircut pa rin, naka-play. Kaya marami palang nag-shift to ano. To music. Si Lucy, mag-play ka muna si Lucy. Alam mo muna ako, matagal pa ako mag-live. O Delfra, naka-play. 21 minutes naman kay Prox. Nakababad ka ma'am, I connect. Right. FYG, fully watch na ito. Part 85, Assassin's Creed Part 85, Tamsa 9. Ayan. Pangatlong video po, FYG, third video. Thank you so much po. Paparts Adventures, Kuratya, si Bini yan ano. Idol Bini! Good evening! Video 3 na po, FYG. Will deal fully watch another one. Wait. Pustiso niya, content niya, muntik na niya malunod. Ayoko! Nagpalipad ng train. Ayoko nun. Nung pustiso. Ayoko. Nainis din ako sa asawa ko pagka napakalat yung pustiso nun. Hindi ko na yung baso. Nadidiri ako doon. Grabe, tawa mo ng tawa. Tumalsik pa yung... As in, yun ang content niya. Pustiso. JN! Hello, kabsat JN. Puntahan kita. As in, kulog. Ay, sa bagay, yun nga, bully sa akin. Wala ka kasi noon, 88 lovely birds. Hindi naman ng bully, pero obsession niya yung paa. Kaya nagpapalipad sa akin. 3 beses na 0.99, 0.99, 0.99. Gusto lang daw niya tignan yung paa ko. Hindi pa nga ako naka-pedicure. Kasi pinagpapahinga ko yung kuko ko. Kasi di ba pag laging naka-gel polish na mumuti. May upcoming ka, kabsat JN. Tapos ano, so sobrang inis ko. Ang dami-dami niya kasing sinasabi. So sobrang inis ko. Nagpapinti lang ako kasi ayokong masira ang mood ko. Nag-ano na rin pinagtanggol na rin ako ni Shalom, kaya paborito ko na yun. Paa, as in paa. Ang problema, ang igsi-igsi naman ng shorts ko. Kung may ipakita kayong paa. Gusto ko na sanang laruin, may papakita ko sana yung paa ng aso ko kasi nandyan lang. Ang aso ko kasi pag nagla-live, nandyan lang naman sa baba ko. Nandyan lang sa baba. Pag mainit, umaalis siya. Para pagka malamig sa labas, pumapasok. Gusto ko sanang laruin, kaso wala akong panahon. Tapos, nung pinuntahan ko yung video niya, obsession niya yung paa niya. Lahat ng content niya about paa niya. Parang meron pa nga yung paa niya na ginaganyan niya, tinataas niya dito sa ilong niya, tapos inaamoy-amoy, tapos isa pa, inimud-himud pa niya. Sabi ko, kaya naman pala gusto niyang makita yung paa ko. Kasi obsession pala niya ang paa. Ayan, nabakasan ko na, kabsat JN, another play. Sabi ni Shalom, hide ko na lang daw. Hayaan ko na lang daw ang pera. Sabi ko, maski hindi naman yun
Sabi ko, nainis siya sa akin nung sinabi ko. Maski bigyan ako ng 1,000,000 nung panahon na yun, hindi ko siya ipapakita. Hindi ko papakita kailanman ang pa ako sa kanya. lalo siyang na-challenge. Palipad uli siya. $99.99 na naman. Palipad na naman siya. Tapos pag hindi ko sabi ni Kabsat natin, wag mo na lang pansinin Kabsat, wag mo na lang basahin yung comment niya. Ang nangyayari, nagpapapansin siya, read my comment, mga ganun siya. Idol Bini, going to you. Ha? Cessna will be playing. Ay, Nanganak ang alaga ko. Oh. Massage mo. Longan lang po sa Adma, ang datsun eh. Massage mo. Dapat may isang napaspas. Ay, nag-brown nun. Kumain ang buwan siya. Apa dati yung bago, nagtang warwaran. Tapos na si Nanay Pepa. May nantito din lang. Kanay. In charge mo na ko. Isi ka mo? Ayan mo. Hadin boat tan sebentan. Yan, thank you so much. Patapos na tayo kay Greg Mix. Kuratsa, display tayo kuratsa. Videos. Last one pala sa'yo. Latest, 17, kuratsa. Earl John and Bobo G, waiting. Wait, small. Christopher Gillian. Yan, thank you so much Kalayadan. Yan, thank you so much. 1 minute na lang tayo kay Greg Mix. Punta natin. Hindi, ibaga mo. Elvin, thank you so much, Daddy. Why don't you eat more kuratsa? Kuratsa is seafood. Yan, thanks for watching tayo kay Greg Mix. Yan, thank you so much, Elvin Torre. Nandito tayo sa thank you sa lahat na nag-support sa akin, sa Daddy Tokwe. Tapos si Daytonet, harang, 18 minutes harang, si Daytonet. Tapos, sunod natin si Eljon. Uday! Dahil. I think that's done. No, still. I'm the only one. That's done dive. Oh.
Run. Hanapin ko muna si ano, si Bubuji. Bubuji. Your channel, Bubuji. Tapos si... Ano ba yun? Erjo. Yan, Erjo. Playing yan. Paano ba yan, Vic? Help me! Bubuji videos. 2 minutes. Bubuji. Go back. Yan, thank you so much. Go back. 2 minutes. Ayan, Daddy Torbil, Inday Tonet, at saka Wildin. Wildin is 38. Thank you so much, Wildin. This is 38. This is with us, display. 2 months ago. Tawa. Inday Tonet, Ay, 17. Sabi siya, siniritan. Charles Lamara, thank you so much. Tapos ko rin yung bantay sa barangay. Yeah? Erjo, now playing. Da? 27. Ay, Thank you so much. Hey, boy. Nakababa tayo kay Sona. Kay Miss Gabby. At saka kay... kaano ang video out mo, bagbagan? Play pa rin tayo kay... Ay, birthday. Cordelier. Apay, birthday ko pala, may pasok ko. Si tatay ko na tayo doon manok yun. Diyan. Diyan. Ding, ding. Apa yung baga namang akwa? Pag-blow out? Ang birthday ka rin. Ay. 2027 tayo ito na akwa. Aghandan. Birthday mo. Aga. Ang handa. Pay sumangko da? Ya? Sumangkot da? That's out. Playing bottom. Saan? Ang handa nga sumangko da ng hilda? Ay, nakamuan paano? Baka may da. No, ma. Wait lang, boy. Boy. Beta mo Hector. Doon ti ko na naan. Inikakida tilugan da. Aboy? Inla ko da. Aboy. Sino? Kinig ka na mo dito. Aboy? Lugan ni. Lugan ni Hector. Iba kinagiyada. Kini ng hilda? Wow. Lala. Aboy. Inla ko da mang. Gimatang dati lugan da. Aboy. Ingala da dyan motor ko mang. Barbaro. Aboy. Suplida raglan. Aboy. Haan mo Naboy? ang mo baybayagan. Naboy? Na adda jay. Ano, boy? Nakulungan ko. Ano, boy? Baka maraglan. Ano, boy? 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 Iritan. And of course, for Inday Tonet, namin pa rin. For Racha, thank you so Ikon much. mo na. Pablesan ka nun ni Manang Hilda mang. Ikon pa change oil na. Ilang minsan nakalisan ko dando. Ikon May tatlo tuldak pa dinakutan ay nyari kaldon. Wait lang, lala. Wait lang, lala. Wait lang. Baka marunong ko ipigid. Lang, mali. Mali, wait lang, lala. Ginasolinaan da. Wait lang, lala. Mali. 1.5. Wait lang, lala. Stay tuned, man. Ka idi iga po na jay basi gasolina na.
Nasumila ako na sa nagpuntang kita. Yo. Ay, full tank mo hindi? Una ko. Ay. Nagpuntang ko deta. Ay, Bilang boy lala. maya ka pa. Ay, wag ka nangina, hindi na mamutut. 72. 74. Jai Tagudin. 74 pesos ti per liter. Tita sea oil. Ayun. Yun. 73 di last week yun. Nato da mamutut. Yung ita. Ay, nangina. 77 pesos per liter. Is my bowling. Di na pang kami nagsasilak 2,000. Hindi ko ang mapampanood ko. Baka humina. Wow, humina. Nag-additional na ko 1,000. Sunod 3,000 na hindi na kami nagtawag. Hindi ko medyo mo tandi, nagkamukang season. Ala, nagsabi na nyo na tawag. Awang mo ti gasolina to ikuan, ganun ko na apay dumanang data, jay barawan. Uyon ko na. Kuna ni. Medyo di ba, adda kami gasolina, nagsardengan. Bilang. Chill. Nung may danon na di gasoline station. Uyon, Ito yung last words. pag isungad da kan di dyan. Ito yung last words. Adda pa yung tanayan na mo ta, tanay balingay dry. Anak ko. Mag-drain na talaga ta, mag-coordinate mo. Tinagtawan lesson. Tumata ka nun eh, manang hindaman, pikas tinalugan, magustuhan na. Makarga lagi sa kabarangay na pamilyan. What is Hindi my ako maban. Ipagbaga na ka bati. what? Magpagalit, kung kaya mo tiban man, ay sos. Kaya, Ay, madi, narigat ang party. tidak kaya. Sorry boy. Mistake. What mistake boy, mistake. Mistake boy. Hindi napalay jay santol. Adupay mayat. Aduti ang gayat na sumuro. Jay, ma'am. Hindi na patay ni santol. Di da mo nga inawitan ni Hinjong, di ban na. Awan mat. But tamat. Iti. Ligna lang. Katlangan nila si Makaragana. Wala mo. Oh, no. Ito, di pa inaalan ni Jojo di pamilyano. So, patak si Inubaro doon. Ay, haanan. Kaya, May di pick up. Ano da, pabagkat mo di, sinabaan ko, mabali. Kung na pabagkat mo di, sinabaan ka di sa amin. Kailangan ulit. Di na pinipintas. di ko, kung naka ni Jojo, ito yung amin kwan. Ipagpartingan di Hilux, ito yung kwan. Di sinapaan. Kaya Awan naman, mat. Ibibot tamat. kaya, Itaray da mo, di ba kaya mga minuto. itaray dan ako. Ay, bilang. At di punak nga. Umay mo man paandaran ko nakakasta. Di pagarok da awanak yun. Di kwan di lumabas si Jay yan ti bubon. Ay adda ako kapag nakilisan. Ni apay da kapay lang mo kati. Ti pagarok ko pagandaran na lang. Ay, laan na.
Kapalin. At dyan, dapat yung bumbaan. Yung kung kumalaang pansit. Apay nga usarin na jiribano. Magpansito. Kamotor kampay kini Washington, mapanigta. Baka mapanjibukay. Tapos ako, itulugdak na rin jay ko, simbaan mo na, itulugdak. Subay-bay hagsada yung subli, amo. Pitak-pitak jay ko, jay pili. Napanajibukay. Yun mo dita. Ayan da. Haan mo na, Ang ngamin nga mapagkatiwalaan dagita. haan nga, hamot na malungguday jay. Manipod simbaan, nagrikos da, napanda jay. Ita ko. Ang valid win. Nagawid dito, ate nga, dami mo na yung pilig. Injak mo, nag-uumin. Apa yang madi ka man ko na ni Hector ay sus. Lakaya. Daki baga niyo apa yan. Apa yung mayat ka? Testimony ka na road ko lang. Okay. Ang nga mapagkatiwalaan dagita dahil gilangan nga sumsumbro ni usipan na di nang ibagan. Ibaga na ano, ayan. Itaray-taray dyan ako. Kadigad. Napanda. Kadama sa di kalalaw kanyada. Di ka, adalay di pa ng bulod na nga, napanda jay, bukay, tagpabuya kang di anak mo niya. Taptan, ibaga nga timaling. Ipigat. Di lumagas da. Ang kami ng pili, nagla ko na. Di ko makita kaya ang ginugan mo ko na. Ito, kaya dahil di mo na kasama ka. Kung ito. Kaya mga, hindi ko timaling bagada. Ano, tibigat. Hindi lumabas lang, hindi naman nila nagpakada. Di ko ang kunanak ko. Akay nga, gutugutan dati aglugan man. Uy, pagmumotor kampay. Akay nga, gutugutan aglugan man. Ang magtutudo. Awan mo, nung maperlimang, awan mo, pagkasimpado. Kaamin mo't, dagi jay pa'y traktor. Ang nga traktor, hindi ti ginatang ni Manong Henry. Oh, awan, dagi jay chainsaw. Nagdabitan. Ay, wo gaya. Idinatay na tahimlin, awang man ilati, oray yung may sa. Ay, ada istorya na iling. Mm. Ada ka naman ni Roger, bagyo. Uy. Ay, baga na kanya mo. Haan, nakita na kan kay Facebook nga daw, awitin na ngawding. Ada ka no kini RM. Taptan, dito ka no RM. Nag-message ka no kin ka Roger. Nga, agpatpatulong ka no nga, sumurat ti trabaho ni tatang na ni Roy. So, binalagan ano Aileen. Nga, ang kagpapautang dita ko, among mo ti ugalidan. Sakit ti ulong ti data, laon. Kanana ka no kini kwa. Kini ka Roger. So, gaputa, agregamot kami di karuba da, nga kasapulan ti karpentero, tada kami patrabaho da, nung pagbit lang kanunod. So, dayjay nalada. Nung kunakmot ka sa nun, nalpas si trabaho na, siyempre nailot mo't di balay ni, di manugang na, balayan na, kuna. Umay di tayam mo, ay haan, nga mabalin, kuna. Ta, idi, agawid pwede takot, ada ka no, pinakapkapan sa ni, pina-inspection sa ni, ano ka, andi gibag na, nakitaan ti, nagabibidyo nga kwa, isla drill, kadano niya, tinagawid, bag na ano. So nga nabanda ka no kini, anti-anji. Nagkuha ka no,
Nag-friends request baka no picture na ag-ubat ubing. Sitak ko dili. So naggapuan na yan di Cavite so nga at atapon ng Aileen nga bakad da inubra na di jay. Tapay nga sigud nga pinmanaw. Nagsublida mo't di ko di junk shop na pagtatraba ko na ibig. Kas day. Sino? Yaroy? Iso nga rod na apay nga pinmanaw kano di Cavite. Di naggapo abra nagdiretso mo di jay. So nga sadsadapon da di bagyo no baka day ni brana di jay. So nga binalaagan ni Aileen ni rinimindan na ni ka Roger baka madamdama umutang. Tani RM kano minesis na penin ng Marites. Di taga La Union. Umutang akman ti 100 kung na ano niya na ilang ti pagpadala di may sa di 100 pesos. Pwede ka kapagtaon. Ang kanungot na pinanpansin di may isa. Ngom, nag-message kanu ni Aileen kung kamustaan na nga Madina kanu kayat nga kitaon di message ni Aileen. Unak, api nga ni kukuom deta na pamukay Haan nga kahit ni RM. wo anak ano kayat nga isin kayo na sa un kitaon. So pamukay kinkino di hospital deta bebe ang haninon ta napagpanakil Amo? damdama no babaa mo nagdariga naman gulwon na ka manon. Ito problema anak ang kayat dihaan. Hindi ka mo. Wala kasi hindi ako makagala sa mga ano niyo kasi pagkatapos ng ano ang nangyayari kasi matapos ng live ko Ijuwi pinangyay unang nalibaga. Adamot yung bagyo daw ubay na ubing ba. Wun, sa bahay niyo makita ko na ang dito. in the live stream kasi pag ano tapos ng live stream matutulog Sinupay na ti kanya dati nagtako pidi dyan ti masunon nga landukon. Napandang la ko kinong Robert ginatang na matutro. Ikwang, nataanak ni Roy. Nalipat ako, yung baga ni Washington. Nataanak ni Roy, kadwa nag-remarkado na. Ikwan ko nga da yan yung English, katan, awang kanu, sugitay, kibalisa. Ni anak. Kasi namin lang ko, may message sang pala ni Aileen. Hindi siya, ako pag-ano. Ang gapo nga taata kontakan da ni nung Roger. Kukunak mo't ba? Kuam latan remindam latan ni ka Roger ron dadi mangibabain dagdagita. Amuda mo tik kalidad da ide ada dita agigan da dita ayan ni. Ang dami nang mo tagpahalaga tikwang trabaho. Isla no style na kanu kunan ni Washington na dita. No straight ko mga makadomingo, nagsulsulduda. Jadi ado kortada hindi sumarunong nga domingo, nagsasabit dantong. Di danto kayat man si lalo no kanu di trabaho pero ni grade ten. Ayanin. Deta no no nagsulit ni sa padong.
Ala, berparto ko, nawato tinuli sa. Huwag na lulis kung Martes. Di alam mo no, ang sakit damtan na inyan. Simple lang na maunda. Kapaganda. Kaya ako rin sa kapatawin. Ano kayong anak na? Kapag ni yung CJ, ano yung naalala ng DROTC? Nung CJ, nag-advance ko na basic pinalala. Kaya pinalala. Kayamin. Agkwakanungad ni Badok, ag-advance. Isagsan mo. Ikunahan agad kwa. Yan no, advance saya. Agiras na, agisuro ka no. Nung madikplasyon ano, story bagbaga na. Kayang lakad di. Masyakas lakan yan. Yung kami nagisuro ka, syempre ada training na kung mga sikapi ikukwada. Utos-utusan daw. Tapos di sa kanong mag-basic. Kayang lako di. Ang advance, baka pati para reserve. Damo lang. Ngamin ni Badok. Kaya na tagpulis. Ngamin. Baka pukoon na ang ito. Bakit ka nang sinamot hindi kayo dok mo? Nakitigay pa naman account namin. Hindi kayo dok. Na? Download ko naman yung tipo, yung basic. Kung Kung nag-advance. 226.36. di basic day ko. 2 years, ayaw mo kayo. Sunay di basic. 2 years. Bagi tayo alaon ka ti college, sunay di basic. Apay, di 11, 12 kayo, awan ko kasyay, awan ka ang PCA. Oo. Okay, so, Ayaw ka di dyan. Ay dyan, bansayin ko ka, tiyo ko namin batukot ko. Agi, soro, namin. basta na require da nga ROTC ay ginagdadar kay sunay di basic. Dito asis, ada may isang kwa 1 unit nga nagalapas tayo anak ni Mrs. Aban. Kaya kabsat ti asawa ni Presidente. Handa ka pinaggraduar. Hindi talaga. Course na yan. Education sa education ni po. Anak ni Mrs. Aban. Kaya kami ROTC gaham, dito yung main campus da nga kandak. Amin kayo, amin interamente nga abra nga ada ROTC ng college like data center, UA, Abra Valley, nagita.
Supay nga kadado. Una mang, may pare-parehas nga army timang train kanyada ganin. So nga nagaduda. Isu ti trabaho din ni Ernie kaya kasi si Papa yung mga colonel. Nung natay mo ito, natayag na tayo. Yung may dito yung bro. Anong sundo na yun, no? Kano colonel. Kulang ako nga ng tansak ngayon dahil out of 15, 10 ang nakatago na angel natin. Abis puling ka nung may titang Hilda. Yan ang dito na ito. Kapitan. Tayo, Erjon. Ang payangad makarita eh. Kasi sayo. Na in the Philippines. Sangkap naman Pang palabis puling 6 months. Para sa no? Dito na yun. Panay Rizal. Anak, Nagbasa, sige. Thank you so much. Proud ako sa iyo, Ma'am Coracha. Yan. Thank you so much. Maproblema ang lektorya eh. Kasapula ni dyan. Apay namin iso tag problema ko. Apay ayawan tinornong na manong sa mga taon na dijay. Kasi amot dati kontrata na. Isu ti imbestigar eh. Thank you so much. Pura ni Bobby. Apay, hindi ka bayag na dyan mga ka ibibida na nasa 20,000 ti sweldo na awan ti kuwan nabati awan ti Oo, unong na awang mo, ang namag kumain pasimpa di balay da. diyan karudam mo investigar at tulong mo Nakatinyo ang ating second channel. daga 100,000 ma awan tila Oo. Kuninang hildakot di ano, ang kasano ti kuwa di anak na nang isdaw. na-scam nga ron Yung na-scam. puno nag-apply ti New Zealand yan ako nag-apply na ala pinadalan dahil dati kuan kompleto nga pala brochure ay kagsingod ko mo Kadahap milyon yung panna. okay 2 years Okay. ta i-apply nga rin ni Hector Croatia kat isumba na ka naman problema kang kat budget ako rin kata kaya sila ng problema Ito ni Philip, okay yan. nakamit hindi ka nung makasulipat tawang ka nung signal yung buklo ilan namang wali lepo awan titod ko nakita mo na ako diyak kaya natulong ka din ang nagjawan dahil ako Babi, isang daan di ko irrigated niya, talon ni Hilda. Oh, dak makasingir mo. Nakadudot yung luputang na ading ko, naumpulos nagbaybayan. Man, baganay di kanya ni ginapangkam kinwasin ko. Ultimo cellphone kanu pa idi. Gusto mo? Gusto ko na naman yan. Paano naman, ilitan niya naman kami ako. Kasama ko rin mga bayadan yung syaktang bayad. Ay, mali ah. Alam
Bagi na di talon. Bagi na di apit. Tapno ko, mapilitan. Haan na nga talaga siya. Di ati madi. Haan na nga, lagi mga japi. Kuna, itanong, siya kasi. Di talon na ba ito sa inyong ba? Narigat namin na. Okay, dinedagdakan lang. Marami, hindi. Wala kinito. Amo, kung kumainin ka, tikas kayo 55,000, no? Ang asika tagbayan. Kita na pegang na bayadan ni 55. Bayaran mo. Pagdating dito, Hello? need mo bang mag-apply? O Sing, datangamin yung hector naman. Kung dangan mo nga ng higda, Pero si Don P, matagal lang pinadala dito sa Amerika. sika nagbayad. Yung mga nagbayad ko. Uy! Ako, hintayin mo. Ako yung nakabibinay dyan? Ako yung bayad na doon sa ano. So, yun na nga po. Sa target ko na natanggap. Ayan mo, natulungan mo ko. Maminsanan mo gusto ko. Nag-work ako sa target. Mahirap po. Mahirap. Ape nagpatulong dati kinector di. Ape nga man nadiden subsibli at siyempre. Ng third party pag-review na si ISN. Marami pong Hamot nga napan nag-review, hamot napan nag-test. Mulong. So tapi nga rin, nadapi kanya na dagiti kwarta pa yung awan pulos tin na natigdan. sabi niya, huwag ka magpapabuli dito pag alam mo na pinabuli ka, lumaban ka, sabi niya sa akin. Nandito na may ma'am. So, iniida. Sinang-tuda. Ay, marami na ako makabangga. Ay manutinted na din 100. Siya. Yun, di dami. Habang na. 25. Ay. Damo ng deducted 25. Ilipan, July. August ng deducted 30. Amin kayo, pinisyon ko. Ito. Yan. So, naroon mo ba? Kasi nagbayad sila din ng ibaga ng pautan ako. Ngayon, sino may na ayaw yun. Hindi kakili 100,000 na nasal na talaga, dagahan na po, taga na. Kawag dagahan. Tapos ko daw, naku may baby Jay, tataraw, tinulong na. Tinawag mo ti asawa na. Baka nalakaya nga gastusin. Sino? Sino ang mo tumaya? Ay, baga may dinanak na yun. Hindi kailangan maba. Ang kaya ng nagili ay about mga ginihigda ko. Agitod, tears, baga dahil na ay. Magtunod ako din. Dahil dito na din. Ano mo kayo pulis dito balaya? Ang ginagawa mo? Yung kuma, tulungan ko. Kung baga pinida. Talo kayo ang pulis. Kung ano yun, nagbalbalay ni CJ, ma. Wala yun. Kami, maswerte kami dahil kahit pa paano, dumating kami rito, may ganito kami ng tapos, sinulungan kami ng mga kapatid. Kasi matagal na sila rito. So, sila talagang dito sila kumuha, nag-aral.
Okay. unang dumating kami dito sa papasok pa tayo. And everything. Ito po, kumakain pa rin sa YouTube. Nag-i-enjoy. Salamat po sa ating suporta. Lalo-lalo na sa mga kaibigan na pag-iikan ng mga Salamat po sa Wait lang, boy. Salamat po. Nag-grow na po yung channel ko dahil sa inyo. Wait lang, boy. B. B. Sinak, boy. I am playing Country Toys. Nilang last. Dito RM, ang pagpamparugat nga ba, magaling na. Baka ba sakit to na pero dito. Ha? Aan? Jay! Wala. Huwag mong tumabayan. May mantuto. Baka ang tawag ni Hector Apo na kabaybayan na Joseph Bugatti ko. Wala. Tapos yung mobile si Shopee. Si Shopee na tayo. Kamu di bangged. Di shopping amin ke madi di na order ko nga dua. At least no bangged ko ma. 300 dito pa ng gatang ko. Na? 300. Bilanggan? Yun. Yung sa? Q-Mart na. Q1. Ay, last boy. Ito alaman sa cellphone mo kay charge doon. Waiting area na tayo. Di namin ko Shopee o ibagadang ako ng mga gusto. Ate yung check ko makuha. Ay di ka pala ko ang pagatang kinang Hilda. Jesen. Ngiti cellphone mo yan. Uno. Tao di original. Nanginang na baybayag kaysa deta overheat ganin. Ilang boy. Depend. Una pa the owner nga pa di ka bang. Mics. Kita to di mics. Boy. Boy pa. Practice na ba boy? Ito man takong di may snowball. Honor, dito, honor. Pilipanan natin sa dito nila. Boy, teammates ko.
Boy? Itong match na to sa online. Bubu ito tingin. Malaki ba siya? Or ano? Boy, Hmm? fish can give you Ano siya malaki? Like, jump and bow and dagger. Ha? kailangan Fish and bow and daggers can Double jump? no can 2x4? jump to time. Yeah, one. Yards ba yan? One. Or yards? 2 meters by 4 meters? Program the strategies and for training. Data? Like for Data when you are combined with a bow, with a dagger, and a knife, nalaing tantong kitam. Ganyan talaga tayo. Kuya, pagsuwan na mo to. Because do not use the calculator gamin. Dumas with the bacon nito ko naman. Yan, tapos tayo kay Erjon. Your bacon, your trash. Nakain, nakain. Raysan, training pa rin tayo Raysan ang haba. Sana yun si Raysan. Haba yung nipay ko sa kanya. I can do without diba? Go. Daddy. Nakay pala. Ang hirap-hirap kong naglagay. Kaya po. Dito, nakakatakot. Ay ako. Ata. Ayan, number 7 ng bahay, restaurant, barbecue tayo kay Bubu. Raysan. Bubu na diliting. Nakababad tayo nga. Ate Manji, ayan, tapos ikalabas si Silitar. Mamas. Bubu ta. Tapos natapos ko si Silitar. Ate Manji. Mama, don't you cry, I'm sorry. Si Silitar, sorti-sorti talaga po. Ilang My beses ko cheese pinalik-balik. beautiful me. Ayan, thank you so much. Nanay Tatay. Naku, So, I love the sabi, Malapit girlfriend. na tayo mag-end, mga 15 minutes na lang. Lobat sa boy? 15 minutes mag-end tayo. Kaboy, si Kaboy. Lobat na. Tama-tama yung mga videos na last na Catch nilalagay mo. ko. Catch mo lang sa parang. 14 pensit pa lang. Kaya-kaya lang yun. 14 pensit pa lang. 14 pencet pa lang. Yun. 14. 14. Yan, sundan natin si Nanay Pepe. Achieving dito eh. Level plan mo lang. Lulugi ba ako? No, thank you so much sa Porton. Yeah, yan, sila Porton. Ay, nako. Let me go to, again, and go back to no, thank you so much. I have a message for you. Nasa bubong ka na naman, mahirap na ka na eh. Tantag boy. Okay, so I still have Noon. I still have Noon and Wrong option boy. I have to work tomorrow. I need to rest. Di. Yo, di dapat. Ewan, saan yung video this my phone? I need to rest. I have work tomorrow. Lah,
Ang tanong. Ayoko. Can you bito my phone? No, kung ako mama niyo kung party. Uy, invite ka pang palpang. Wait lang. Jade. Ka po, invite ka. That's boy, that's. Ay nga bong. Bong, watch and learn. Upan, no one gender. La. Joey. Misclick. Lalak ka mo? O, pabaw. Ayaw asak guy. Awan ka mo? Lah, headshot dito. Ano ba dito? Reloading. Then, Awan. Wanaw na lang nun. Ay, shotgun. Nagtanong ko. So, awana? Imbot? Alwan. Imbot. Bye, nalaing tala. Kuya, basin ko na like na kulay. Siya gamit ko mo. Lala. Anak 18. Tangin lang, final boss. Sino din natipid mo ni Barreton? Ha? Natipid mo ni Barreton kay Rivalson. Yun. Kaya siya garot na mo matipid. Tangin lang, mut. Tadawin. Boy, ay, use mat jamin. Ay, yung ingo na. My turn. Then, your son. Report. Kaya marumot na yun siya. Lala. Wait pa ya, wait. Wait na. Lala, wait lang. Lala. Lala na lang nun. Nulad, bullshit ka. Hindi, tahan. Yan. Di ba mo? Kaya. Hello, kaya. Ay, to. Sino ka? Lah. Tangina, minus damot. Minus damot dito. Dito is, di ba boy? Boy. That, ay, already hit you. Aan punta. Ikaw ko garot ka dati. Ano? Iba talaga. Maray. Mayari yung arsak at sniper. What are you doing? Hey bro. What are you doing bro? Kuya, Ano? Iba talaga.
Marga. Lukat ko lang Ano, kinanglan, basahon yun ang buwan ba? Chona, thank you so much, Chona, Dan. Sa channel mo yun, Chona. Chona, Dan, your channel here. With ads na Chona. With ads. Erjon. Almost done, Erjon. Yan. 6 minutes na lang tayo kay Ma'am Mercy. Anman tala imbat. Mas tira yung magtrabaho ni Kulay Lucky ba? So na, dahil ninyo yung channel, nag-ads na lang. Mas tira magtrabaho ni Kulay Lucky. Sa kasama sa hagdan. Relate much ito ni Kampuan ba? Relate ko na. Romel, thank you so much, Romel. Nag-ano lang ako sa'yo kanina, video lang yung ni-watch ko, Romel. Boy! Boy T! Takman boy! Kita! Kita pa! Kita! Kita! Mamaya-maya na, Robert, kung saan ko si Jerry. Kita! Ay, wala ka pa. Awan na! Ti! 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 Takpo iti! Te! Te! Text mo pa ya? Ano? Ano magmati lang ano? Anak dawad mati. Dawad. Kamakmati. Alis ka mo. Maya-maya, pupuntahan kita, Romel. Pagkita ko niya, matuloy na kalaki niya, boy. Nag-watch na ako doon yung ano kanina. Pagkamali, kamera niya, boy. Unang sahod. Saan? Diba? Tell you must tell your screen. I will tell you settings. Highlight tayo kay Game. Jerry. Ti! Takman edit settings mo ti. Isang video Kita. lang Kertel. Kasi okay lang yung ating intent. Kita. Pero ngayon, ayan. Anak damin mati. First, Dami. dahil nasa channel ni Christopher. Saglit na lang tayo. Hala? Yan. Hala? Linis bahay tayo kay Ma'am Mercy. Malapit na matapos. Mababad tayo kay Sisi Lucy. Na? Awan mo tita. Wala yung aking kabilang Ate, computer. Gigi. Wala, bigyan niyo Anak ako dyan. ng pera. Tita, iti-screen mo. Tita. Loko, loko. Kabila, umulan na. Look, disable. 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 Awan mo dito tita. Ato, disable. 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 Awan mo tita boy. Iti-screen mo. Yo! You must tell your screen. Tita. Awan na boy. Lead na kidod. Boy. Gusto ko lang kay videos. Ang galing, gabay na akong videos. God bless you, Ray. Then, help a lot. Especially kung face to face. Sa ano kasi, Oh, wait lang. silent live, pag nakikita ka, silent. Sisilipin ka lang eh. Hindi ka nagtatagal. Ang punta. Hindi nagtatagal pag silent. Nandiyan ka Imbat talaga. Kwentuhan. Eh, imbat! Imbat talaga! Awan yung bayamon. Bayamon. Yan. Eh, Bawal yan, nakahaba at haba. batamot. Awan, liti. Disable. Disable. Awan, liti. Pero pag walang kausap, kami na. Pag walang kausap, Si, takpay iti screen boy.
Babadakdaw ko. Dalawang katawan. Kami mag-two. Igiling ganun sa'yo. Just Marites. Just Marites. Marites, Ray. Sure there, oy. You're laughing in the memo. Oo nga eh. Laping-laping man tayo nito. Natawa na tayo ni Kamemo. Alam mo ba, hindi ulit may bagong kanta yan si Kamemo? Si Brother Louie. Brother Louie. You're looking to me. Oh, baby Louie. You're an awesome baby. Nawalan ng balanse. Na-shoot sa buti. Yan na. Ito net. May bagong kanta. Nagkunay bagong kanta ni Kamemo. Oh. Nakasandal sa bote. Nawalan ng balanse, na-shoot sa buti. Yan. Yan ang kanta ni Kamemo. Sasha. Very dangerous. Very dangerous girl si Kamemo. Very dangerous si Kamemo. Grabe na lang yun ang very dangerous na yun. Kaya boy. Hmm? Ah? Needs to get married daw, sabi ni Lolo. Wala. An... Anya... Tingnan boy. Hi daw dito. Ah, you made me a uncle. Oo nga. Boy. O di ba gwapo ang niyang kanta tanet? Yung niyang kanta tanet mo. Hinanap miss, hindi siya nakita. Oo nga eh, mabait. Mabait na nga siya ngayon eh. Nalitan na nga ulit yung nanay ng bagong kanta eh. Yan. This is 15 nito, next na 15. Pinalitan na ng nanay ng ano niyan eh. Ito naman bagong kanta. Unique song. Ay, kind. Yan. And kind. Talaga kind. No. Gawin mo. 7:13. Ay, ugma na kay Premier ugma. Hindi. Avocado kale, Inday. That host is Marites. Hindi man ako Marites. Hindi man ako marunong mag-Marites.
82 na. Mas nakalaki, Nay. Nanay Pepay. Natakating lalaki, habulin ng babae. Magaling dumiskarte. Mga tungkol din na kailangan si Lolo. Ganon. Ganon. Yun. Brother Louie, nasa aking lalaki. Habulin ng babae. Kabsat na Linda, playing. Information World, another video. Don't add that to that because hindi ka mo panaisan. Ay, ganon. 4 minutes. Information World. Idol Bini, mahaba kasi ang ads nito, 21 minutes mo. Ah, Nakahabol ng babae. Ano ba? Ang babae man ang mahabol sa'yo. Ayaw mo yun? Naku, talaga naman eh. Hindi nanay, yung babae mo nga. Kabsat na Linda, mahaba ang ads nitong YouTube, unang sahod. Sa Idol Bini, tinatapos pa. Ano, deconet mo. Grabe. Information World, another play. Ma'am Mercy, tapos na po. Ma'am Merda, nakababad lang po. Nagagalit si Esme. Ang daming apat na sako na pipino. Oo, ang galing. ah. Nanay Pepay, tutugtog natin yan. Habulin ng babae. Magaling dumiskarte. Nagagalit si Esme. May, ano? Agoy. You guess it. Eh, marunong pala itong manghula. Seconds na lang, Idol Bini. Naka-ads pa. May nanar pala sa bitlog. Ayun. Yun. Habulin ng babae. Nagagalit si Sisi. Magaling dumiskarte. Yan si Camille. Tawa na tawa si Sisi Lucy. Sisi Lucy, nakababad lang ako sa'yo ah. Naririnig ko yung boses ni Sisi Lucy. Parang inaantok na ako eh. Pero ako ay talagang ano lang ako, Information World, thank you so much. How many more? How many more ba kami mo? Ang galing talaga nito ni Daytonet. Daytonet, thank you so much. Count it! Count it daw! Dito tayo sa 21 minutes, Idol Bini, another 21 minutes. Road trip, Barangay Hagimet, La Carlota City. 21 minutes, Idol. Kami mo ngayon kasi
21 minutes, idol. Lapitin sa babae niya eh. Lapitin nga eh. So, ayun. Mag-exercise time na yan kasi maririnig yan ni ano. Another video na, idol Bini. Rosen yata ng comment si kami mo. Naka-play pa rin, Kabsat Melinda. Information World still playing. Okay. Natawa na rin si Lucy. Rosen yata si ano? Rosen yata si Camilo. May balat, hindi nunan. May balat sa itlog. Si Lucy, naanto ka na ba? Come on, watch out. Ay, no way. Ay, naku. Tatahimik yan si Camilo ngayon. Yan naririnig na ni Esme. Thank you so much po sa lahat na nandito. Silent lang sa ako kay Napaya doon. Ay, silent kireto. Galing talaga nito ni Inday. Ito na, nandito tayo sa ano, avocado cake with chia seeds powder. Na may chilled banana. Ang sarap naman ito. Natatawa tuloy si Lucy sa kay Camilo ay. 21 minutes, idol Bini. Pangtamsak 103. Pangtamsak 103. Sir Wilson playing. Beautiful trees and landscaping. Tamsa 30. Playing na si 88 Lovely, tsaka si Wildy, live na. Live video na kayo. Mami Test Road Trip. Information World, another video. Okay, going to you again. Information World 2. Sexy Chinita! Ikaw ba yan? Betrayal mo, Tita B. Playing pa rin Nanay Pepay. Ma! Madatan taniti. Kayo na. Everything. Han! Ayun niya, abot lang na hindi ko. Kan, ano pa, dapat pa bandad niya. For Igatangan naman tidwa nga chips. 400 plus DJ. Uy. Ano nga tips na niyo? Lista mo lines. Lista mo din mo. Deciding spot table.
May charger ko nga? Ano pa? Wala mo na. Ay, medyo may isang charger ko. Ganda. Idawag mo kini ko. O, G, kan mo charger ni mama. Wala. Nagsamot. Kita man. Ano bagbag? Ay, sus. Tingin na lagi mo na sakit. Sakit mo. Amoy kasta. Agkas di yung sangit sa kunano. Nasakit. Tagbalbalin nga white niyo mo na. Ayun, medyo may isang charger. Pagkatulog na ng good boy yun. Rikin na tarik niyo. Napikit yun. Big boy yun, love. Why you so? Sabi ni Lola, Cut this, you rock. because you have a charm. Rock. Charm lang. Go to sleep now. Tulog ka kayo. Love you, mama. Sexy Chinita, mega love shout out. Amelda Santos, going to you. Another play for Icon is not afraid. Sabi ni Mami Tess natapos. Information world. Icon is not afraid. Brakanya kansa. Yang chips. Galing ni Butter Boon niya ma. Pa, agad kayo man to drink and not drink. Drink king makan king buldak. Bangun jalatan. Jangan saja jekotel jay bagbaga. Sinulaan din niya ni nanay, nahabulin ng babae si Camila. Diba nanay no? Sinulaan. Nahabulin ng lalaki ng babae si Camila. Ay, naku, habulin ng lalaki. Buti na lang, hindi lalaki ang naghahabol. Information worth another video by another India. Lalaki ang naghahabol. 3 minutes, 5 minutes, latest video, Information World by another, my second channel is playing. Alright, my second channel. Mel TV, playing po kabsat. May upcoming ka po, new favorite hangout spot in UAE. New favorite spot in UAE.
Sexy Chinita, thank you so much. Malapit na rin tayo mag-end. Ay, saglit na. 30, ano pa pala? 40 minutes pa. Saglit lang si Chinita kung may ano. Tingnan natin kung natapos ko na sila. Ganyan talaga. Tamsak 26. Hindi na tayo kontra dyan. Tamsak 26 kabsat. Sa upcoming mo, Mel TV. Oo, Logi, ganun na. Ay, ayan talaga. Ganyan talaga yan. 9 minutes, going to shit, Zayed. Ayaw mo pagtutulungan ka. Thank you so much. Piniplay ko din kasi si Sir Wilson. Don't be shy. With harang po, Mel TV. Idol Bini, nandito ka pa rin. Nag-add siya. 21 minutes. Kung na kaya mo pakita sa ditulog kasi baka mamaya na napukpok ko na Bakit? ayaw mo na magpakita sa ditulog baka mapukpok ko na Wilson Home Garden. Nakatambay lang si Lucy. Ah, dito na lang. Sexy Chinita, nandyan ka pa ba? Ito. I-play kita dito kay Mother. Wag mo na siyang balikan. Ginawang ko ng channel kaso wala pang picture. Ito na lang, Sexy Chinita. Bagong channel to. Sumusuri ka sa siyudad ba? Hindi. Siya pagkaumaday ko ba? Hindi suwas tali. Sexy Chinita, ito, latest. Ay. Tara, games tayo. Sexy Chinita. Ibang, kay Mother tong cellphone, nagpapacharge kasi nandito kami. Sir Wilson, playing na po tayo ng Premier Perks. Lahat ng pumunta kasi sa Premier Perks may, ano, may play. Hello. Dumating kasi kung Bonnie Peter. Thank you so much kung Bonnie Peter. Punta ko yung bahay mo. Laking gas. Yan, nakaplay ka na ha, Sisi Chinita, parang di din naman sayang yung pagtambay mo sa akin. Yan for me. Kabsa Tinelda, nakatambay lang po si Lucy. Sabi mo kasi. Siya pa may kasalanan. Pagdating sa police, siya pa may kasalanan, ano? Siya pang inaway, siya pang sinisi. Ako'y, siya pang sinisi. Ay, naku. Kawawa. Kawawang cowboy. Magpaharang tayo kay Ma'am Icon. Yan, sino nakababad lang tayo, ha? Kabsa Tinelda, nakababad lang din, Ma'am Icon eh. 7 minutes pa. 7 minutes pa, Idol Bini, bago matapos yun. 10 amazing friends, thank you so much. 40 minutes pa tayo, guys. Ay, decide ka lang, Chris. Ay, naku. Bye-bye. Mel TV, playing. Thank you so much. May ads, Mel TV, 6 minutes and 35 seconds. Information World, another play by another ninja.
Sexy Chinita, pangtamsak 39. End na, si Mama i-connect. Mel TV playing pa rin with Harang. Kamemo, good evening. Kamemo 1, good evening. Where is Kamemo 2? Puntang kita, Kamemo. Thank you so much, Information World. Idol Bini, malayo-layo pa, 5 minuto pa. Kasi may mga harang kasi sa gitna mga kapatid. Nanay Pepa, playing ka lang po. Ay, sige. Ha? Nanay Pepa, thank you so much. Nagpi-play lang ako sa'yo. Nasaan na ba yung isang phone ko? Nandito. Sino to? Yan, natapos, Mel Family. Kamemo, ito na. Maghanap na lang tayo ng na-play ko na to Kamemo, yung latest mo. Maghanap tayo ng iba pang play mo. Dali Kamemo. Ayan, matatapos na Idol Bini. 2 minutes na lang ang iyong 21 minutes road trip to Barangay Hagimat, La Carlota City, Pangtamsak 100. Idol Kamemo, naka-play itong 1 hour na live and 16 minutes. Yan, Kamemo, naka-play na. Malapit na rin ako mag-end mga kapatid. Naka-play lang si 88 Lovely, Will Deal. 1 minuto na lang, Idol. Siya tagpili. Information World Live 23 by my second channel. Mr. Madayag is playing video.
Another video. Yan, sexy chinita, dito ka lang sa cellphone ni Mudra. Naka-play. Naka-play na si Kameno. Naka-silent yata. Idol Kameno yung live niya. Ayan, natapos na, Idol. 21 minutes and 15 seconds, Idol Bini. Mag-play na ako, Idol Bini, ng live mo. Kasi mag-end na tayo. Si Chinita, mag-live ka po ba? Napay maanghang ito. Okay, no katag di. Kabsat email na nakababad lang po. Thank you so much, Kabsat. Idol Bini, live na lang po. Ma? Lord? Hmm? Tado! 3 hours, Idol Bini, naka-play. Usarot. Wow! Hardin, nagsinukat ka man. Kasi nga min damdamang tag-charge ang mga suko. 2% iya ka. Three hours na, Idol Bini. Praying. Another play information word. 3 weeks ago. This is 6 minutes and 35 seconds. Tamsak. Like 37. Like 37. Hindi ka doon nga, dalawang naman, may studio ginatang mo. Alvin! Ang kaman, kanti danom na guys. Hindi na lang is. Pinagasang. Si Chinita, video 1, 8 minutes and 59 seconds. Dito naman, partial time. Hindi to replay. Kaya very good. Very good ang ninja ko. Thank you so much, information world. Nani Pepe, naka-play? Pen! Check mo na. Basit la data kasi 2% lang tayo. Ang baga amin tatika, charge kayo, mabili mo. Another play, Nanay Pepay. Thank you din po. Malapit na tayo mag-end. Ilang minutes na ba? O, 25 minutes na lang. O kaya 20. Basta lumagpas lang ng 3 hours.
15 minutes na na Pepal. Naka-play. MJ Mix, naka-play. Ayan ito. May upcoming pala si MJ. Okay. Idol BD, naka-play ka na. Water pa Heinz. Please, nalangis. Oy, thank you so much. Ayan, naka-play na si MJ. Pwede natin si Kamsat natin. Natin. Thank you so much, Kabsat. Thank you so much. Dito lang, sexy chinita. Kami mo, naka-playing lang. May harang ka Idol Bini. So yung live, 1 minute. Malapit na tayo mag-end. Pabutin lang natin ng 3 hours. Ma, live, ay da.
Huwag ka nang kanto gumagatan likas ka na. Chili. Sabi mo tata may charge. Ha? Tags! Tags! Tumanit yung cellphone to? La. Thank you po sa lahat. Like 37, information word. Another place. Done already. This is like 37. Another play. Idol Bini, naka-play ka lang dito 3 hours, naka 10 minutes na. This one, funny baby chicks. Information word. Si Chinita, pang tamsak 18. Still playing for information word. Ang Nanay Pepay. Malapit na tayo mag 3 hours. Thank you so much. Kamemo, nandito ka sa fish pan mo. Naka-silent pala to, napili ko. Sexy Chinita, playing lang tayo. Matapos uli ito, pangatlong play na. Dito tayo sa 16 minutes, part 2 ng meeting. Okay. Dali ha. Alam mo, awa-awa ka. No, this is not a one. Lord!
yan? Soda. It's just a soda. Yo! Unang piyaso mo. 16 minutes si Chinita. Kamemo, naka-play lang. Yan ka lang. Kabsat natin, naka-play din. JN, naka-play live. Galing. Bol. Bol. Ha? Nani Pepoy, 15 minutes, alamang at kamyas, aking panggisa. Pinelda Dunglaw, kabsat, nandito lang. Information World still playing. Funny Chicks, this is like 21. So, okay, another play for Information World. Idol Bini, dito ka lang sa kabila. Naka 15 minutes na po. So, malapit na tayo mag-end mga kapatid. Magpi 3 hours na tayo. 4 minutes, Information World. Thank you so much everyone. Sino yung pumasok? Masyadong malayo. Tuyet! Hi! Tuyet, I'm going to play. Mel TV. Fully watch my TV. Let's go to Tuyet.
Tuyet vlog going to you. Thank you for the thumbs up, Tuyet. Going to you. Si Sinita, 16 minutes naka-play. Tuyet vlog in your channel. I'm going to pick the latest one for 4 minutes and 23 seconds. Sorry. See, Tuyet playing already. Malapit na tayo. Naka 2 minutes and 58 na. Oh, lampasan ko lang ng konti. Playing na po, Tuyet. Si Chinita, playing din po kabsat yung 16 minutes mo. Idol Kamemo, live and live video as well as Idol Bin. Information World, the one I'm playing, like 38. Information World. Like 38. Okay, Information World and still playing. Kamemo, thank you so much. Malapit na talaga, ano na lang. 5 minutes. 5 minutes na lang. 9 amazing friends, thank you so much. 5 minutes na lang at tayo Kabsat Imelda tsaka Sisi Lucy. Tambay ko lang sa'yo. Welcome po Sisi Kuy. It's pleasure to play your videos guys because that's my yan ang work ko pag nagla-live. Playing your videos. Kamemo, updating. Naka 14 minutes na sa 1 hour and 13 minutes na live. So, 1 hour na lang. Si Idol Bini, naka 20 minutes na sa 3 hours and 19 minutes. Okay, 3 hours na lang. Tapos, si Sisi Lucy, naka tambayers lang. Tambayers lang po. Thank you so much. Si Will Deal, piniplay ko na yung mga perks nyo eh. Nag-umpisa na ako mag-play ng perks. Kasi live yung prinamis ko din. Yung iba, bukas na lang. Naka-play lang. Tuyet, still playing. And Sir Wilson, playing. And JMix Vlog, Tamsak 64. Langgamin.
Malapit na tayo mag-end. Naka 3 hours na ako. Dagdagan lang natin ng konti. Yan, dagdagan lang ng 5 minutes lang yan. Dagdag natin. Iniwak ka na din. Play pa rin si JM saka si MJ. Yan si Nanay Pepe fully watch. Sige, isa pang video. Sakten. Saglit na lang. 2 minuto na lang mga kapatid. Maraming salamat po sa pagtambay sa aking mumunting live. Thank you so much. Information world. Okay, like 38. Delicious mango dessert. Okay, another video then we will end. Basta Idol Bini, tatapusin natin yung Idol Kamemo, yung mga live na nilagay ko. Idol si Nanay Pepay, Kabsat Imelda, bukas na lang po kayo ni Ma'am Icon ang live, ang perks nyo. Ilan pa yung iti-play natin? MJ, ongoing, done. Si Ma'am Icon, kami. Ongoing na rin. So, tatlo na lang, iti-play natin para sa premiere. Okay, information world. This one's last video. This is the one. Bakit members chan content lang pala? Members content lang pala, information world. Ito 8 minutes. Ed.
Ul Adha Vlog. 8 minutes. Yan. Sige, ayan. Information World playing that one. O, sige mga kapatid, thank you so much. Idol Bini, maraming salamat po sa pagpunta. Kamemo, Ma'am Iconek, Sisi Lucy, Kabsat Nati, 88 Lovely, Sir Wilson, Kabsat JN, si Will Deal. At saka lang sa lahat po na nagpunta na hindi ko na po nabanggit, si Sexy Chinita, ay natapos na. Magla-live ka ba, Sisi Chinita? Magla-live ka ba? I-play ko itong 16 minutes mo pa, baka kasi kunin ni mother ito, sa kanya nagpapa-charge lang siya. Sige, mag-end na tayo. Thank you so much, good night po. Message mo na lang ako, Sisi Chinita, pag nag-live ka. Thank you so much.